Report. So far, yun ang ato ang sa ato ang Oplan holidays. And then, aside from the preparations na atong ginahima, ang atong ginatutukan karon is yung ang ato ang celebration ng All Saints and All Sales Day. So, yesterday, we conducted inspection sa different cemeteries sa City of Tanay, and we are very happy na this is maraming agencies, NGOs, government agencies na nakipagtulungan sa atua, like ang ato ang sa government, ang City Health Office, ang LDRMO, ang local government unit headed by our mayor, and then yung force multipliers natin, ang SITOM, ang atong barangay tanods and officials, and yung mga communication groups like yung Tracer, yung Speedcom 963, and many more pa. Yung guardians na apod, at saka yung ACRO at saka Tawagamapi. So makita jud nato na the people are unified to maintain yung peace and order diri sa Tanay City in celebration of the All Souls and All Saints Day. So ang atong kapulisan pod, we have provided dito sa tanan nga sementeryo ng police assistance desk. So any questions, any information or pangutana sa ila, they are required to be on top of the situation para makatubag sa mga pangutana ng ato ang mga community sa ilahang pag-adto sa sementeryo. Although naatay mga gibawal ra sa sementeryo, just to maintain the peace, yung mga hinagiban, mga kutsilyo, loud noises, mga music, bawal na siya, and then yung mga makahubog na ilimnon. And then as much as possible, we advise the public na wala pa na human ang ang COVID-19 pandemic. So yung face mask, minimum health protocols, ma-follow unta na to. And then pasalamat pud ko sa ato ang local government unit sa ilang support this ato ang security preparation this Undas, and that would be all sa ako and Action! Balita!